a blessed day, learners. Be ready and prepare yourselves as we embark on a journey of learning and enjoyment in this video. This time, we will be studying the 10 items of criminal jurisprudence, procedure, and evidence through the Criminology Board Exam Reviewer Set 4A. Stay safe, and may God bless you always. Welcome to the Teacher Lumaban YouTube channel. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. Ways and means are employed for the purpose of trapping and capturing the lawbreaker in the execution of his criminal plan. Letter A. Misfeasance. Letter B. Entrapment. Letter C. Inducement. Letter D. Instigation. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is B. Entrapment. Ang tamang sagot ay B. Entrapment. Explanation. Paliwanag. Entrapment refers to the act of law enforcement officers or agents inducing or persuading an individual to commit a crime that they would not have otherwise committed. It involves creating opportunities or using tactics to lure someone into engaging in criminal activity. Ang entrapment ay tumutukoy sa pagkilos ng mga opisyal o ahente na nagpapatupad ng batas na nag-uudyok o naghihikayat sa isang individual na gumawa ng krimen na hindi sana nila nagawa. Ito ay nagsasangkot ng paglikha ng mga pagkakataon o paggamit ng mga taktika upang akitin ng isang tao na makisali sa aktibidad na kriminal. In the given statement, it mentions that ways and means are employed for the purpose of trapping and capturing the lawbreaker in the execution of his criminal plan. This indicates a situation where law enforcement is actively setting up a situation to catch a lawbreaker by encouraging them to carry out their criminal intentions. This aligns with the concept of entrapment. Sa ibinigay na pahayag, binanggit nito na ang mga paraan ay ginagamit para sa layunin ng pagtrap at paghuli sa lumalabag sa batas sa pagpapatupad ng kanyang kriminal na plano. Ito ay nagpapahiwatig ng isang sitwasyon kung saan ang nagpapatupad ng batas ay aktibong nagse-set up ng isang sitwasyon upang mahuli ang isang lumalabag sa batas sa pamamagitan ng paghikayat sa kanila na isagawa ang kanilang mga kriminal na intensyon. Ito ay umaayon sa konsepto ng entrapment. The incorrect answers are: ang mga maling sagot ay A. Misfeasance. Misfeasance refers to the improper performance or execution of a legal duty or action. A. Misfeasance. Ang misfeasance ay tumutukoy sa hindi tamang pagganap o pagpapatupad ng isang legal na tungkulin o aksyon. C. Inducement. Inducement refers to persuading or influencing someone to do something, but it does not necessarily involve trapping or capturing lawbreakers. C. Pag-uudyok. Ang pang-uudyok ay tumutukoy sa panghihikayat o pag-impluwensya sa isang tao na gumawa ng isang bagay, ngunit hindi ito kinakailangang kasangkot sa pagtrap o paghuli sa mga lumalabag sa batas. D. Instigation. Instigation refers to the act of urging, provoking, or inciting someone to commit an illegal or harmful action. While it is related to criminal behavior, it does not specifically involve trapping or capturing lawbreakers as mentioned in the statement. D. Instigasyon. Ang instigasyon ay tumutukoy sa pagkilos ng paghimok, pag-udyok, o pag-uudyok sa isang tao na gumawa ng ilegal o nakakapinsalang aksyon. Bagamat ito ay nauugnay sa kriminal na pag-uugali, hindi ito partikular na nagsasangkot ng pagtrap o paghuli sa mga lumalabag sa batas gaya ng nabanggit sa pahayag. Those where the act committed is a crime but for reasons of public policy and sentiment there is no penalty imposed. Letter A. Impossible crimes. Letter B. Aggravating circumstances. Letter C. Absolutory causes. Letter D. Complex crimes. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. C. Absolutory causes. C. Mga ganap na sanhi. Absolutory causes refer to situations where the act committed is considered a crime, but due to public policy or sentiment, no penalty is imposed. These causes can include circumstances such as self-defense, defense of others, and other justifications that relieve the offender of criminal liability, even though the act itself would typically be considered a crime.
Ang mga ganap na dahilan ay tumutukoy sa mga sitwasyon kung saan ang ginawang gawa ay itinuturing na isang krimen, ngunit dahil sa pampublikong patakaran o sentimiento, walang parusang ipinapataw. Ang mga dahilan na ito ay maaaring magsama ng mga pangyayari gaya ng pagtatanggol sa sarili, pagtatanggol sa iba, at iba pang mga katwiran na nagpapagaan sa nagkasala ng pananagutan sa kriminal, kahit na ang kilos mismo ay karaniwang ituring na isang krimen. One of the following is an alternative circumstance. Letter A. Insanity. Letter B. Intoxication. Letter C. Passion or obfuscation. Letter D. Evident premeditation. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is B. Intoxication. Ang tamang sagot ay B. Pagkalasing. An alternative circumstance is a circumstance that can be considered either aggravating or mitigating, depending on the nature and effects of the crime and the other conditions attending its commission. Ang alternatibong pangyayari ay isang pangyayari na maaaring ituring na nagpapalubha o nagpapagaan, depende sa kalikasan at epekto ng krimen at sa iba pang mga kondisyon na dumalo sa paggawa nito. Intoxication is an alternative circumstance because it can either increase or decrease the culpability of the offender. If the intoxication is voluntary and intentional, it can be considered an aggravating circumstance because it shows that the offender was not in control of their actions and was therefore more likely to commit a crime. However, if the intoxication is involuntary or accidental, it can be considered a mitigating circumstance because it shows that the offender was not fully aware of their actions and was therefore less culpable. Ang pagkalasing ay isang alternatibong pangyayari dahil maaari itong tumaas o mabawasan ng kasalanan ng nagkasala. Kung ang pagkalasing ay voluntaryo at sinadya, maaari itong ituring na isang nagpapalubha na pangyayari dahil ipinapakita nito na ang nagkasala ay hindi kontrolado ang kanilang mga aksyon at sa makatuwid ay mas malamang na gumawa ng isang krimen. Gayunpaman, kung ang pagkalasing ay hindi sinasadya o hindi sinasadya, maaari itong ituring na isang nagpapagaan na pangyayari dahil ipinapakita nito na ang nagkasala ay hindi lubos na nakakaalam ng kanilang mga aksyon at sa makatuwid ay hindi gaanong may kasalanan. The other answers are not alternative circumstances. Insanity is a complete defense to a crime, meaning that the offender is not held criminally responsible for their actions. Passion or obfuscation is a mitigating circumstance, meaning that it can reduce the offender's culpability. Evident premeditation is an aggravating circumstance, meaning that it can increase the offender's culpability. Ang iba pang mga sagot ay hindi alternatibong mga pangyayari. Ang pagkabaliw ay isang kumpletong pagtatanggol sa isang krimen, ibig sabihin na ang nagkasala ay hindi pinapanagutan ng kriminal para sa kanilang mga aksyon. Ang pasyon o obfuscation ay isang nagpapagaan na pangyayari, ibig sabihin, maaari nitong bawasan ang kasalanan ng nagkasala. Ang maliwanag na premeditation ay isang nagpapalubha na pangyayari, ibig sabihin, maaari nitong mapataas ang kasalanan ng nagkasala. If the accused refuse to plead, or make a conditional plea of guilty, what shall be entered for him? Letter A. A plea of not guilty. Letter B. A plea of guilty. Letter C. A plea of mercy. Letter D. A plea of surrender. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is A plea of not guilty. Ang tamang sagot ay A plea of not guilty. According to the 2000 Rules of Criminal Procedure, Rule 114, Section 2, C. Ayon sa 2000 Rules of Criminal Procedure, Rule 114, Section 2, C. If the accused refuses to plead, or makes a conditional plea of guilty, a plea of not guilty shall be entered for him. Kung ang akusado ay tumanggi na umamin, o gumawa ng isang kondisyon na pag-amin ng pagkakasala, isang pag-amin ng hindi nagkasala ang dapat ipasok para sa kanya. This means that if the accused does not enter a plea, or if they enter a plea that is not a full and unconditional admission of guilt, the court will enter a plea of not guilty on their behalf. This is to ensure that the accused is not forced to plead guilty against their will, and that they have the opportunity to defend themselves against the charges.
Nangangahulugan ito na kung ang akusado ay hindi nagpasok ng isang plea, o kung sila ay nagpasok ng isang plea na hindi isang buo at walang kondisyong pag-amin ng pagkakasala, ang hukuman ay maglalagay ng isang plea ng hindi nagkasala sa kanilang ngalan. Ito ay upang matiyak na ang mga akusado ay hindi mapipilitang umamin ng kasalanan laban sa kanilang kalooban, at magkaroon sila ng pagkakataong ipagtanggol ang kanilang sarili laban sa mga paratang. A plea of guilty is a full and unconditional admission of guilt. A plea of mercy is a request for leniency from the court. A plea of surrender is a statement that the accused is giving up their right to a trial and submitting to the authority of the court. Ang plea of guilty ay isang buo at walang kondisyong pag-amin ng pagkakasala. Ang plea of mercy ay isang kahilingan para sa pagpapaubaya mula sa korte. Ang plea of surrender ay isang pahayag na isinusuko ng akusado ang kanilang karapatan sa isang paglilitis at nagsusumite sa awtoridad ng korte. At what time may the accused move to quash the complaint or information? Letter A, at any time before his arrest. Letter B, only after entering his plea. Letter C, any time before entering his plea. Letter D, Monday morning. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is C. The accused may move to quash the complaint or information at any time before entering his plea. This is because the accused has the right to be informed of the charges against him and to have a fair trial. If the accused believes that the complaint or information is defective, he may move to quash it before entering his plea. This will give the accused the opportunity to challenge the charges against him and to have them dismissed before the trial begins. Ang tamang sagot ay siyang akusado ay maaaring kumilos upang paalambisa ang reklamo o impormasyon anumang oras bago ipasok ang kanyang plea. Ito ay dahil ang akusado ay may karapatan na maipalam sa mga paratang laban sa kanya at magkaroon ng patas na paglilitis. Kung ang akusado ay naniniwala na ang reklamo o impormasyon ay may depekto, maaari niyang ilipat ito upang ipawalang bisa ito bago ipasok ang kanyang plea. Magbibigay ito ng pagkakataon sa mga akusado na haminin ang mga paratang laban sa kanya at mapawalang saysay ang mga ito bago magsimula ang paglilitis. The process whereby the accused and the prosecutor in a criminal case work out a mutually satisfactory disposition on the case subject to court approval. Letter A, arraignment. Letter B, plea bargaining. Letter C, preliminary investigation. Letter D, trial. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The answer is B. Plea bargaining is a process whereby the accused and the prosecutor in a criminal case work out a mutually satisfactory disposition on the case subject to court approval. This can involve the defendant pleading guilty to a lesser offense in exchange for a reduced sentence, or agreeing to testify against another defendant in exchange for immunity. Plea bargaining is a common practice in the United States, and it is estimated that over 70% of criminal cases are resolved through plea bargains. Ang sagot ay B. Ang plea bargaining ay isang proseso kung saan ang akusado at ang tagayusig sa isang kasong kriminal ay gumagawa ng isang kasiyasyang disposisyon sa isa't isa sa kaso na napapailalim sa pag-aproba ng korte. Ito ay maaaring kasangkot ang nasasakdal na umamin ng guilty sa isang mas mababang pagkakasala kapalit ng isang pinababang sentensya, o sumasang-ayon na tumstigo laban sa isa pang nasasakdal kapalit ng kaligtasan sa sakit. Ang plea bargaining ay isang karaniwang kasanayan sa United States, at tinatansya na higit sa 70% ng mga kasong kriminal ang nareresolba sa pamamagitan ng plea bargain. A arraignment is a court hearing in which a defendant is formally charged with a crime and asked to enter a plea of guilty, not guilty, or no contest. Ang arraignment ay isang pagdinig sa korte kung saan ang isang nasasakdal ay formal na kinasuhan ng isang krimen at hiniling na magpasok ng isang pag-amin ng nagkasala, hindi nagkasala, o walang laban. See, preliminary investigation is a process that takes place before a criminal trial. It is used to gather evidence and determine whether there is enough evidence to charge a person with a crime. See, ang paunang pagsisiyasat ay isang proseso na nagaganap bago ang isang kriminal na paglilitis. Ito ay ginagamit upang mangalap ng ebidensya at matukoy kung may sapat na ebidensya para sampahan ng krimen ng isang tao.
The trial is a formal proceeding in which evidence is presented to a judge or jury to decide whether a defendant is guilty or not guilty of a crime. Di ang paglilitis ay isang formal na pamamaraan kung saan ang ebidensya ay iniharap sa isang hukom o hurado upang magpasya kung ang isang nasasakdal ay nagkasala o hindi nagkasala ng isang krimen. The security given for the release of a person in custody, furnished by him or a bondsman, conditioned upon his appearance before any court as required under the conditions specified by law. Letter A. Subpoena. Letter B. Recognizance. Letter C. Bail. Letter D. Warrant. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is C. Bail. Ang tamang sagot ay C. Bail. Bail is a sum of money that is paid to a court to allow a person who has been arrested to be released from jail until their trial. The money is returned to the person if they appear in court for their trial, but it is forfeited if they do not appear. Ang piyansa ay isang halaga ng pera na ibinabayad sa korte upang payagan ng isang taong naaresto na makalaya mula sa kulungan hanggang sa kanilang paglilitis. Ang pera ay ibinalik sa tao kung sila ay humarap sa korte para sa kanilang paglilitis, ngunit ito ay mawawala kung hindi sila humarap. A subpoena is a legal document that orders a person to appear in court or to produce documents. A recognizance is a promise to appear in court or to pay a sum of money if you do not appear. A warrant is a legal document that authorizes the arrest of a person or the search of a property. Ang subpoena ay isang legal na dokumento na nag-uutos sa isang tao na humarap sa korte o para maglabas ng mga dokumento. Ang pagkilala ay isang pangako na humarap sa korte o magbabayad ng halaga ng pera kung hindi ka humarap. Ang warrant ay isang legal na dokumento na nagpapahintulot sa pag-aresto sa isang tao o paghahanap sa isang ari-arian. The examination before a competent tribunal, according to the laws of the land, of the acts in issue in a case, for the purpose of determining such issue. Letter A. Trial. Letter B. Arraignment. Letter C. Pre-trial. Letter D. Judgment. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is A. Trial. Ang tamang sagot ay A. Pagsubok. A trial is a formal examination before a competent tribunal of the matter in issue in a civil or criminal cause in order to determine such issue. It is a legal proceeding in which the evidence is presented and arguments are made to determine whether a person is guilty or not guilty of a crime, or whether a person is liable or not liable for a civil wrong. Ang paglilitis ay isang formal na pagsusuri sa harap ng isang karampatang tribunal ng usaping pinag-uusapan sa isang sibil o kriminal na dahilan upang matukoy ang naturang issue. Ito ay isang legal na pamamaraan kung saan ang ebidensya ay iniharap at ang mga argumento ay ginawa upang matukoy kung ang isang tao ay nagkasala o hindi nagkasala ng isang krimen, o kung ang isang tao ay mananagot o hindi mananagot para sa isang sibil na pagkakamali. An arraignment is a court hearing that takes place after a person has been arrested and charged with a crime. At the arraignment, the judge will read the charges against the defendant, and the defendant will enter a plea of guilty, not guilty, or no contest. Ang arraignment ay isang pagdinig sa korte na nagaganap pagkatapos maaresto ang isang tao at makasuhan ng isang krimen. Sa arraignment, babasahin ng hukom ang mga paratang laban sa nasasakdal, at ang nasasakdal ay papasok ng isang pag-amin ng nagkasala, hindi nagkasala, o walang paligsahan. A pre-trial is a hearing that takes place before a trial. At the pre-trial, the judge will hear arguments from the lawyers about what evidence will be allowed at the trial, and the judge will make rulings on those arguments. Ang pre-trial ay isang pagdinig na nagaganap bago ang isang paglilitis. Sa pre-trial, maririnig ng hukom ang mga argumento mula sa mga abogado tungkol sa kung anong ebidensya ang papayagan sa paglilitis, at ang hukom ay gagawa ng mga desisyon sa mga argumentong iyon. A judgment is a decision made by a judge at the end of a trial. In a criminal trial, the judge will find the defendant guilty or not guilty. In a civil trial, the judge will find the defendant liable or not liable. Ang paghatol ay isang desisyon na ginawa ng isang hukom sa pagtatapos ng isang paglilitis. Sa isang kriminal na paglilitis, hahanapin ng hukom ang nasasakdal na nagkasala o hindi nagkasala.
Sa isang sibil na paglilitis, hahanapin ng hukom na mananagot o hindi mananagot ang nasasakdal. The adjudication by the court that the accused is guilty or is not guilty of the offense charged, and the imposition of the proper penalty and Letter A. Trial. Letter B. Pre-trial. Letter C. Arraignment. Letter D. Judgment. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The answer is D. Judgment. Ang sagot ay D. Paghuhukom. Judgment is the final stage of a criminal case. It is the court's decision on whether the defendant is guilty or not guilty of the crime, charged. If the defendant is found guilty, the court will also impose a sentence. Ang paghatol ay ang huling yugto ng isang kasong kriminal. Ito ay desisyon ng korte kung ang nasasakdal ay nagkasala o hindi nagkasala sa mga krimen na kinasuhan. Kung ang nasasakdal ay napatunayang nagkasala, ang hukuman ay magpapataw din ng hatol. The other options are not correct because they are all earlier stages in the criminal process. A trial is the process of determining whether a defendant is guilty or not guilty of a crime. A pre-trial is a hearing that takes place before a trial to determine whether there is enough evidence to proceed with the trial. An arraignment is a hearing where the defendant is formally charged with a crime and enters a plea of guilty, not guilty, or no contest. Ang iba pang mga opsyon ay hindi tama dahil lahat sila ay mas maagang yugto sa proseso ng kriminal. Ang paglilitis ay ang proseso ng pagtukoy kung ang isang nasasakdal ay nagkasala o hindi nagkasala ng isang krimen. Ang pre-trial ay isang pagdinig na nagaganap bago ang isang paglilitis upang matukoy kung may sapat na ebidensya upang magpatuloy sa paglilitis. Ang arraignment ay isang pagdinig kung saan ang nasasakdal ay formal na kinasuhan ng isang krimen at nagpasok ng isang pag-amin ng pagkakasala, hindi nagkasala, o walang laban. It is an inquiry or proceeding for the purpose of determining whether there is sufficient ground to engender a well-founded belief that an offense has been committed and the offender is probably guilty thereof and should be held for trial. Letter A. Pre-trial. Letter B. Arraignment. Letter C. Preliminary investigation. Letter D. Plea bargaining. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is C. Preliminary investigation. Ang tamang sagot ay C. Paunang pagsisiyasat. A preliminary investigation is an inquiry or proceeding to determine whether there is sufficient ground to engender a well-founded belief that a crime has been committed and the respondent is probably guilty thereof and should be held for trial. Ang paunang pagsisiyasat ay isang pagsisiyasat o pagpapatuloy upang matukoy kung may sapat na batayan upang magdulot ng isang matatag na paniniwala na ang isang krimen ay nagawa at ang sumasagot ay malamang na nagkasala nito at dapat na humawak para sa paglilitis. A pre-trial is a hearing that takes place before a trial to determine what evidence will be admissible in the trial. Ang pre-trial ay isang pagdinig na nagaganap bago ang isang paglilitis upang matukoy kung anong ebidensya ang tatanggapin sa paglilitis. An arraignment is a hearing in which a defendant is formally charged with a crime and enters a plea of guilty, not guilty, or no contest. Ang arraignment ay isang pagdinig kung saan ang isang nasasakdal ay formal na kinasuhan ng isang krimen at pumasok sa isang pag-amin ng pagkakasala, hindi nagkasala, o walang laban. Plea bargaining is a process in which a defendant agrees to plead guilty to a lesser charge in exchange for a lighter sentence. Ang plea bargaining ay isang proseso kung saan ang isang nasasakdal ay sumasang-ayon na umamin ng pagkakasala sa isang mas mababang kaso kapalit ng mas magaan na sentensya. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed and learned something new from our topic on criminology, criminal jurisprudence, procedure, and evidence. If you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions, you can leave a message in the comment section below.
Thank you very much for watching my videos. Hoping that we meet again in my next video, and God bless you always. It is the Teacher Lumaban YouTube channel.